Hello guys, kumusta kayong lahat? So ngayon, napaka-excited ang gagawin ko. I hope ma-excited din kayo kasi ang gagawin ko ngayon ay i-challenge ko ang aking sarili sa lulutuin ko. So kahapon bumili yung asawa ko ng mga ingredients na hindi ko alam. So sabi ko, i-challenge ko yung sarili ko, bilhan mo ako ng mga ingredients na wala akong kaalam-alam. So bumili siya kahapon at nilagay niya sa ref. Sabi niya, wag mo talaga itong tingnan. So yan ang napaka-exciting kasi hindi ko alam kung anong meron, hindi ko alam kung paano gagawin, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko dito. Tapos, challenge ito, kung ano lang yung meron sa ingredients na nabili niya, yun lang yung gagamitin ko except dito sa mga condiments na meron ako dito like yung salt, black pepper, chili, yung mga ganun-ganun na nandito lang sa rack stand ko. Tapos, nang dahil nga ay challenge, lalagyan ko ng timer ang aking pagluluto. So, kailangan, sabi ko, 35 minutes siguro. So, matatapos ko ito. Kailangan na nakaplato na yung niluluto ko. So, ready na ba kayo? Kung ready na kayo, kukunin ko na yung mga ingredients ko nandito sa ref nilagay ng asawa ko na nakabag pa siya. So, ito siya. So, isa-isahin natin na ilabas at titingnan kung ano ang mayroong laman nito. Pagkatapos niyan ay magbibigay na ako ng timer. Si Alexa ang tutulong sa akin ng timer ko. Tapos, umpisahan natin ang pagluluto. Parang kinabahan ako. Oh my God, kakayanin ko ba itong gagawin kong ito? Oh my God. Maluluto ito ng medyo matagal-tagal ang pagluluto nitong pasta na ito. Pasta. Noodles pasta. Oh my God. Bakit ganito? Oh my God. Papaya. Right? Papaya. Oh my goodness. Oh my goodness. Anong meron nito? Oh my God. Salmon. Oh my sweet baby Jesus. Green beans. Oh my God. Ano ba ang tawag nito? Anong tawag nito? Dill. Dill leaves. Okay, so, yan lang yung gagamitin ko plus yung mga condiments ko na nandito sa stand. Ready na ba kayo? Okay. So, bibigyan ko na ang aking sarili ng timer. Okay, so dapat lahat ng nandito ay magiging ano ko, nasa malalasahan sa lulutuin ko. Oh my God. Hey Alexa, set a timer for 35 minutes. 35 minutes, starting now. Alexa, volume 5. Oh my God, nasaan yung pato ko? Oh my God! Oh my goodness! Yung paborito kong pat ay wala dito. Oh my goodness! So dahil matagal ang pasta lulutuin, gusto yun ang uunahin ko. Dapat kunti lang. Okay. Kunti lang ang tubig. Kunti lang ang tubig yan. Dapat lang mabilis. Tapos, oh my God, dapat lugasan ko muna ito bago ako naga-show. May nanghugasan ako dito guys. Pasensya na. Oh my goodness. Tapos hugasan ko ang aking fish. Nangamarinate siya ng konti. Okay, itong magandang hiwa ang gagamitin ko. Tatanggalan ko siya ng kaliskis. Kasi ayaw ko yung kaliskis ng salmon. Tsaka matatanggal-tanggal din yung mga langsa-langsa. Tiga. So, buburan ko siya ng black pepper and black pepper, paprika, parsley. Lagyan ko siya ng konting lemon dried lemon. Tapos kailangan ko pala ng oil dito. So, hindi pwedeng walang oil. So, yun lang yung idadagdag ko sa luto ko. Olive oil. Drizzle ko ng olive oil ang aking fish.
Tapos, lagyan ko ng konti nito. Ipan-share ko yung isda ko. Oh my God, anong gagawin ko sa papayang yan? Oh my God. Papaya, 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 papaya. Pakulo ako ng tubig para sa beans ko para mabilis siya. Oh my God. Okay. Babalatan ko, i-blend ko. Papaya ang gagawin kong sauce. Ano pa yung kalabasan nito? Oh my God. So yun ang gawin kong sauce sa aking pasta. Mulo na. I-blend ko siya, ang aking papaya. Hindi pa mainit yung kaha ko. Dapat magtira ako ng pang-dekorasyon ko. Dekorasyon ko ito. Lagyan ko na din ito. Pang-dekorasyon ko ito mamaya. Ito pala. Mainit na yung kawali ko. Matamis. Ulit natin. Dalawa. Okay. Salmon is perfect. Please. I think this is good already. Okay, yeah. Perfect. My fish is perfect. Sauce ko dito. Dapat lalabas ang amoy ng gill. Alexa, show me my timer. On your phone off. You have 9 minutes and I have 9 minutes. 20. I have 9 minutes. Okay. Lagyan ko siya ng parsley. Lagyan ko siya ng onion powder. Lagyan ko siya ng white pepper. Because I love chili, lagyan ko ng konting chili powder. A little bit of salt. Garlic powder.
Paprika. I love paprika. Okay. I can smell. I can smell the... So ito yung sauce ko guys, out of papaya. Dali. Manamis-tamis. Yeah, dill is there. I think I need more, a little bit salt. Just little. Para yung sauce ay may lasang fish. So pakuluin ko lang siya ng saglit. Yung isda ko dito. Lagay ko na ang aking gulay. Alexa, show me my timer. On Neil's Sonos arc, you have 5 minutes and 30 seconds left on your 35-minute timer. 5 minutes. Anyways, nag-absorb na yung lasa ng fish. Amoy siya. Amoy papaya. Amoy papaya na dill. Pero masarap. So medyo ano siya, medyo dry. So ito yung sinasabi ko na gagamitin ko yung sauce. Yung sabaw ng pasta. Lang. The timer is just... Oh my God! Ta-da! So, nagawa ko siya in 35 minutes. So, ang pag-assemble ko lang, nakita nyo naman. At narinig nyo din ang timer natin. So, meron tayo ditong, what will I call this? Salmon in papaya sauce. Salmon pasta in papaya sauce. Salmon pasta in papaya sauce. So, titikman na natin. Can't wait sa salmon. It's really good, Huby. Nice job by you. That's pretty damn good. My love, that's pretty darn good. Okay, we are not husband and wife at this moment. You are going to give me the sincere, honest comments. If I give you the sincere, honest comments, we won't be husband and wife in future moments. No, it's really good. It's really good. Yeah. I would have loved. I mean, I've got dill pieces here on top to add. You really I love dill. I would like to more if I could taste more dill on the fish, but it's very good. salmon pasta and papaya sauce. Regarding sa niluluto ko, if meron kayong naiisip regarding sa sauce or anuman ang dapat baguhin or dapat idagdag, you can comment down below guys, then lulutuin ko siya ulit. Thank you for watching and I hope you have a wonderful day.